idol. Punta tayo ngayon sa Bani. Ihatid natin yung bana ni Louie. And dadaan muna tayo dito sa Burgos. Puntang Agno tapos Balina. Yun lang, Bani lang kayo. Bani? Magkakto kami? Bani nga eh! Video nga ba? Oo. Sige, Siren, ingat! Ito daw silang Agno mga idol. Muna na tayo sa Bani. Pero madadaan muna tayo sa Agno bago tayo mapuntang Bani. Ahon! Ahon, Lodi. Isa nga pong pares siya. Thank you, sir. Kaya ko, dapat yung kanalapis lang. Yung rapa kong ganyan yung luwag na eh. Bumaba. Dito yung rapa kong ganyan. Pag lumuwag na yan.